parts, welcome back. Ngayong araw, samahan niyo ako mga parts, mag-deliver tayo ng shoebox. Meron kaming parang sideline, nagbenta kami ng shoebox. Tsaka pagka free ko galing sa trabaho, pag walang pasok, di-deliver ko. Ginagawa namin mga parts pagka malapit lang, free delivery, since may sasakyan naman. Pagka medyo malayo, charge kami ng konti pang gasolina. So ngayon meron tayong delivery. Kanina nag-deliver na rin ako kayo ng umaga. So ngayon meron akong dalawang delivery dito lang banda sa may Dera area, lugar na Dera. So samahan niyo ako, di-deliver tayo. Floating bridge. Yung bridge na to ay nakalutang talaga. Nasa sa ibabaw ng dagat lang. Later. Okay na. Babahan na daw siya. Pero medyo matagal. Pagdali lang ako kasi naka-hazard lang ako. Yan. Ma-check tayo. Walang driver sa loob. Init. Labas. Isang dideliveran natin medyo hindi naman masyadong malayo. So yung kanina mayroon yung ano yun, may delivery charge kasi ibang location na yun, ibang area na sa lugar namin medyo. Tsaka yung itong Nissan to, meron ding delivery charge pang gasolina. Sir, sa Paddy Building kayo sir, no? Sige pa, malapit na ako sa Paddy. Makikita mo muna? Pwede rin sir, okay naman. Alis ka kagad. Hindi, pwede tingnan, pwede nga symbol. Tingnan mo muna. Sige. Sige. Sige po. Okay. Building ng customer. Lima rito ang parking. Baka magpa-parking nila ako kasi gusto niyo makita eh. Gusto niyo papa-assemble. So no choice. So ngayon nasa Dera ako. Dito lang ako sa baba ng building. Dito lang maghintay tayo.
Tapos na. Okay, well, just ride horse. So, tuloy na tayo. So padalang instruction video paano i-assemble yung shoebox. Wala daw kanto instruction si ano sa tong last tong nipis. Si Burn. Oo. Advance man imong delivery. Sige na, padala itong instruction. Okay, yes sir. Thank you. Bye-bye. Ha? Diri sa Mang Inasal? Lag, grabe. Sige na. Bye-bye. So, ayun. Uwi tayo. I-order na naman. So bali ngayong araw meron akong nagawang tatlong delivery. Dalawa doon may delivery charge kasi malayo siya konti. Yung isa malapit lang, nasa may likuran lang ng bahay namin, so free delivery yan. Kaparts, papasok tayo sa Sindaga Tunnel. Sa ibabaw ng tunnel na to, sa taas niyan, dagat na yan. So kumahan tayo sa ilalim ng dagat ngayon. Bagong umaga, no? Mas linisan ko muna yung headlight ko. Maraming siya. Ang dumi na. Papakita ko sa inyo. Grabe yung humid. Paano ako makita? Ayan yung mga parts. Ang dumi niya, di ba? Pati dalawa yan, ang dumi. Meron akong solusyon dito na headlight restore. Gawin, check na. Medyo marumi na siya kasi hindi naman bago itong sasakyan na to, matagal na. So, dahil siguro katagal kaganon na, tsaka siguro din sobrang init na bilad. So tingnan niyo mga parts. Headlight restorer. So dun sa kabila na hindi pa nalinisan. Di ba may difference? Isa naman.
ulit, di ba? Malinis na ulit. So, sino dyang may same issue ng headlight, ito lang po solusyon natin dyan. Headlight restore. Yan, may commercial pa. Okay, done. Yun, tapos din nalinis na yung headlight, na deliver na yung delivery ko. Tapos